bus one at a time. Hindi pwedeng sabay o dalawang motor. Ito yung pinakaunang hanging bridge na madadaanan ninyo mga kaibigan pag galing kayo ng Dalupirit, or technically pag galing kayo ng Baguio City papuntang San Nicolas, Pangasinan. Ito ang pinakaunang challenge na madadaanan ninyo, hanging bridge. Agno River itong nasa kanan natin, napakalalim yan dito sa area na to. At ang bagsak niyan ay sa mismong San Roque Dam. At mula sa San Roque Dam pababa ng Agno River, which is Karugtong, no? Actually part ng Agno River ang San Roque Dam. Downhill sa unahan merong ilog na merong maikling bridge. Pwede naman na dyan tayo dumaan, kaso ito na lang para hindi na mabasa ang ating preno at makina. Mahirap dito dyan sa unahan mga kaibigan, mahirap na dyan. Talagang primera, segunda, primera ang labanan. Eh sa atin napakarami nating dala, babad lang tayo sa primera. Ito na assault. Hirapan sa akyatan. Siya ito sa pinakamahirap na akyatin pag galing kayo sa part ng Benguet papuntang Pangasinan. Ito ang pinakamahirap na akyatin mga kaibigan, kasi loose gravel, tapos matarik. And okay pa naman siya sa segunda, kaya pa naman even na may karga tayo. Wild lang. Ayan o, akyatin natin doon sa taas, kita nyo yan. Tungkol tayo. Oh. Yeah. Kaya Melvin. Uy, uy. Huh. Grabe. Tsaga lang, gapang lang. Huwag nyong hintuin yung momentum. Oh, taas na tayo. Doon lang tayo galing kanina. Kita nyo yun, yung ilog na yun. Yun ang pinanggalingan natin. So far, nadaanan na natin yung pinakamahirap. The rest, okay na to. Akyatin pa rin yan, pero kayang-kaya na. Minsan mga kaibigan, pag tanghaling tapat kayong nadaan dito, may mga pagkakataon na bigla-bigla na lang may tumatawid dyan na ahas. Kasi ano, mga nagpapalamig, lalo pag summer, nadaan kayo dito na summer, grabe ba, bigla-bigla na lang merong tumatawid na ahas, papalamig. Ganda ng palayan, no? Hagdan palayan. Hindi ko alam kung anong sitio ito, pero after ng sitio na to, yung sitio Lomboy, kaya pa Lawigan, kaya pa
At di ko rin alam kung anong barangay ito, kung sakop pa ba ng Dalupirip o sakop na ng Lawigan, kaya pa Nueva Vizcaya. Wow, gandang pagmasdan yung palayan. Malapit ng Mahinog. Sa likod niyan merong community. Ang daming mga community dito mga kaibigan. Napaka traditional pang way ng pamumuhay dito. Tahimik. Talagang province na province ang life. Bueno, uy. Awal mabitin. Ilaw ng tubig. Approaching tayo dito sa Lawigan Cayapa proper. Nandito mismo yung barangay hall ng barangay Lawigan. Grabing layo nila. Hindi ko alam kung saan ang access road ng mismong bayan ng Cayapa papunta rito sa barangay Lawigan. Ayan ang barangay hall ng Lawigan Cayapa. Pag dumaan tayo rito may mga nakakulong na baka, bubuksan natin tapos sasarado lang din. Ikaw na magsara, Ben. Ayan o, daming baka. Lawigan Elementary School. Here we go again. Nung nakaraang pagdaan natin dito, merong nakaharang na motor dyan sa hanging bridge sa unahan. Akala ko noon motor ng lasing. Yun pala motor ng lokal na hindi makakayang ayos dahil matras nga. Nabitin siguro siya doon sa akyatin doon sa kabila. Ito yung pangalawang hanging bridge galing kayo mismo sa Dalupirip proper. Dito bumagsak. Nakarang video natin dito siya bumagsak eh. Kaya tulungan namin ni Vin Motor. Napakabigat. Daming kape dyan oh. Malamig kasi itong area na to. So, mga niyog, mga gabi. Na naman tayo sa single tire pathway. Daanan ng tao, daanan ng motor, daanan ng tubig. Sa kabila linaw ng tubig ngayon. Napaka lalim yan, bangin. Doon tayo galing kanina, nag-camping tayo doon sa yung maulap na yun, sa bundok na yun, paanan ng Mount Ugo. Concentration lang para hindi ma-disgrace. Dito rin may tumatawid din na ahas dito. Pagka summer, tapat nyo ng summer, tapos tanghaling tapat kayo, dumaan dito. Grabing lumot ng daan.
Mahirap dito pag may kasalubong. Nasubukan ko na may salubong, no, bigayan. Ang mangyari, sasandal yung isa diyan sa kawayan. Basta diskarte, kaya naman. Ito yung nakakatakot na area kasi slope siya na pa ganyan, hindi halata siguro sa camera. Tapos napaka ano pa, malumot. Ayan, tapos diretso na tayo. Tapos na. Ayan, tapos na. Hanging bridge naman ngayon, pahirapan sa hanging bridge. Ganda ng palay. Uy, ibon. Ganda ng palay, oh. Yung isa aanihin na. Sitio Bangar. Pero hati yung mga tao rito, no. Merong mga voters o botante ng Barangay Fianza sa Nicolas, Pangasinan. Meron din namang mga voters ng Kayapa, Nueva Vizcaya. Daming bata rito. Ito kasi yung pinakasentro ng Sitio Bangar, Lawigan, Kayapa. Ito na, tatawid na naman tayo sa napakalalang hanging bridge. Napakagalaw nito. Tapos sagi ng sagi. Ayos ha. Dito kagabi nalaglag ako eh. Karaang video natin. Pag sumayaw na kasi, sasagi na yung ating, yun na nga, umagi na nga. Yun oh. Tingnan mo niyo yung distance. Tapos sa kabila, yan. Ayoko namang mapunit yung ating saddlebag. Kaya dandahan na lang, dandahan lang hanggang sumagi saddlebag para mabilis tayo. Iusap, makahaba kasi ng hanging bridge na to. Pag walang saddlebag, okay ay grabe pa, hindi lang ang tubig ha. Pero nung bagyong Paulo, grabe, napakasungit ng ilog na yan. Ambay One River itong tinatawid natin. Tapos mamaya tatawid tayo ulit dito sa river na ito. Bakit yan? May wire na maliit. Ibig sabihin may internet na sila rito. Galing. May linya ng kuryente. Siguro may linya na rin ng internet. Noong first na punta ko sa sitio na ito mga kaibigan, 2009. That was 2009. Wala pang kuryente dito noon. Nilalakad lang namin mula doon sa bayan ng San Nicolas. Ito yung kawawa nung nakaraan, no? Bagyong Nando at saka bagyong Paulo. Yan, yung dike na ginawa dyan para masuportahan ito, bumibigay na yung ginawa nila. Sana hindi pa bumigay, kasi pag bumigay ang hanging bridge na to, tapos ang backdoor gaming. Kasi ang tanda na ng hanging bridge na to since May 1995, panahon pa ni Mayor Castillo, hindi, Pidang Junior, panahon pa ni Mayor Tidang, isang barangay din yan sa Kayapa, village, Tidang Village. Sikat na apelyido sa Kayapa, Nueva Vizcaya. Kapag summer, ang mga lokal gumagawa ng pansamantalang daan dito. Tapos gagawa sila ng tulay na kahoy dyan sa baba para hindi magamit masyado yung
hanging bridge na yan. Kasi para mag-prolong pa yung buhay ng hanging bridge na yan, dapat yan mapalitan na kasi 30 years old na yan since 1995 hanggang ngayon 2025. 30 years old na. Napakalinaw ng tubig oh. Ay. Hanging bridge ay waiting shed, pinaka boundary ng Cayapa at San Nicolas, Pangasinan. Now we are here in San Nicolas, Pangasinan, Barangay Fianza. Di pa tayo dadaan sa baba at dadaan natin yung napakahabang hanging bridge, ang pinakamahabang hanging bridge na ating madadaan. Yun o, kitang kita na natin. Na lang kapag nadaan, kasi minsan hindi nagkakarinigan, hindi mo marinig yung andun sa harapan mo, mabibitin, sobrang tarik niya. Tingin tayo doon, walang kasalubong. Okay, priority tayo. May kasalubong, maghihintay siya. Nadaan tayo dito. Sana yung maging masayaw para diretso lang tayo. Huwag sumagi ang ating saddle bag. Okay, diretso lang. One at a time again. Hindi pwedeng sabay ang dalawang motor. Sisira ang hanging bridge. Diretso lang. Ay, sa wakas nakakadiretso tayo. May saddle bag. Uy, kumusta? Pauwi ka? Nag-aaral ka? Saan? Anong year na? Sige, sige. Ayos ah, galing mo ah. Naka-enduro ka. Sige. Kilala ko yan, si Nuni. Tama? Nuni? Shuni. Shuni pala. Alright, diretso na tayo ng San Nicolas. Palabas na ito. Marami pa tayong dadaan ng bangin, pero meron na yun na pakita natin sa mga nakaraang video natin. Kapag nadaan ako dito, ito ang pinaka-paborito kong tubig or ilog. Grabing linaw niya, no? Solid. Ay, kasegunda. Grabe, wasak na pala itong area na ito dahil doon sa bagyong Paulo. Dito ito sa Ambaywan River. 3 kilometers bago makarating ng bayan mismo. Ayun, kinakain. Alright, palabas na tayo mga kaibigan ng San Nicolas, bayan mismo. Ambaywan Bridge. Dito na tayo sa Ambaywan Bridge. Let's go. Thank you mga kaibigan sa pagsama sa ating video galing ng Baguio City. I know. Galing ng Dalupirip, Itugon, Benguet, papunta rito sa San Nicolas, Pangasinan. Thank you for watching. Bye bye.